Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys. Ay, ito guys, meron akong barbecue dito guys. Binili ko lang to dyan sa kanto, no? Tapos, itong barbecue guys, merong, ano ba to? Patikulon guys, laman loob ata sa, sa Tagalog. Tapos, balon-balunan pala. Oo, balon-balunan. Tapos, pork barbecue. And then, isaw. Asa na ba yung isaw dito? Ito guys, isaw. And then, hotdog. Ang hotdog. Hotdog na malaki, no? Tapos, meron din akong bangus dito, guys. Ayan, inihaw na bangus. Masarap tong bangus, guys. Kaya, ayan, sorry. Medyo, ano ba sinasabi ko? Naguguluhan ako. Ayan, meron akong tanglad dito at saka kamatis sibuyas. Ayan, nilagyan nila ng kamatis sibuyas at saka tanglad. Ayan, ako, ang bigat. So, ayan guys, no? Tapos, meron din akong marang dito at ang aking drink ay itong Dairy's Best from Davao City, of course. Ano to siya guys? Fresh milk tapos chocolate flavor. Ayan. Masarap to guys. Ay, nako. Medyo hindi, yung boses ko ngayon, no? Nag-concert kasi ako nung nakaraang araw. Nag-concert talaga. Hindi, pumasya kasi ako dun sa kaibigan ko at nag-karaoke kami. Kaya medyo, ano ba yung tawag dun sa, sa Tagalog? Hindi ko alam, guys. Parang medyo, ano pa siya. Ayan, medyo paos pa ang aking boses, guys, no? So, pasensya na talaga. At, sana ay, patuloy niyo pa rin akong suportahan dito pa rin sa aking tahanan. Si Marilyn K. Ayan, hindi kita ang aking kamay, no? Meron din pala akong dito, guys, marang. Ito, ayan ang marang, guys. Ano lang to? 32 pesos ito, isang buong marang na yan, guys. Tapos, meron akong sausawan dito na kalamansi, sili, at saka toyo. So, tara guys, samahan nyo na ako. Kain na tayo, gutom na ako, no? So, sisimulan ko dito sa aking pork barbecue. Ayan, pork barbecue, guys. Orange na orange, guys. Bakit nga ba't kinukulayan nila to ng orange, no? Pwede namang purple, red, or green, blue, nga ganyan. Bakit nga ba orange, guys? Ewan ko ba. So, ayan. Thank you, Lord. Yan, hindi na ako nagsaing, guys. Bahaw itong aking kinakain ngayon. Sayang naman kasi. Ayan. Itong pork, guys, 10 piso to, guys. Ay, okay na to. Sarap. Yan, tikman natin ang bangus, guys. Lamig. Sarap talaga, guys, pag merong mga lamas. Aray ko. Lamas, guys, ba? Yan ang sibuyas, kamatis, at tanglad. Nakakadagdag ng lasa. Kaya lang, masarap tong bangus, guys. Kaso naiinis ako sa mga tinik. Isaw. Sarap ng isaw talaga, guys. Hindi pa ako nakakamukbang ulit ng guys, ng durian. So, antay-antay lang kayo, guys, ha. Malapit na. Mura na yung durian ngayon. 50 na yung nakita ko kanina. So, in a few days, I'm sure, mababa pa yan. Siguro mga 30, ganyan. Yung mangosteen, 35 na lang. Nakita ko kanina. Bumili ako ng 5 kilo kahapon. Tapos, binigay ko sa mama ko yung 4 na kilo. Sa akin yung 2. Alam niyo naman, paborito ko yung mangosteen.
Hotdog. Hotdog na medyo sunog. Ay, nako. Ito yung balon-balunan, guys. Guys, wala na akong kanin. Ubus na. Tigas. Yan guys, tagay. Tagay talaga. Sarap-sarap nito guys. Chocolate drink, ayan o. Yum. So ngayon guys, kakainin ko ang aking marang. Wait lang, iurong muna natin to, no? Hindi ko naubos. Pero meron pa namang bukas, hindi yan nasasayang, no? So ito, kakainin ko ang aking marang guys. Tingnan natin kung may laman ba to. Ay, nako, i-open natin guys ha. Uy. Yan, meron naman, pero merong part na walang laman. Okay lang yan. Yan ang marang guys. One of my favorites. Bigas. Woo! Look at that! Papalaway ako guys. Sarap! Kainin natin ah. Sarap guys! Ay! Ang tamis, medyo ano nga na nga ito eh. Medyo overripe na, pero okay lang. Ilalagay ko to sa ref mamaya guys para mas sumarap. Masarap kasi ito pagka malamig. So ayan guys, no, hindi ko na ito mauubos, busog na ako. Ilalagay ko na to sa ref para bukas na naman guys. So ayan, sana ay naglaway kayo sa aking kain-kain ng video ngayong araw na to, no? At sana ay patuloy niyo pa rin akong suportahan. At magkita-kita ulit tayo next time. Ayan, ang palagi kong sinasabi guys, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.